Hello guys, good morning. I'm in the Kike Official. So ngayon guys, ay magawa tayo ng panibagong tutorial makeup. So keep on watching. Today guys, magawa tayo ng eyeshadow tutorial. Yan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawing style yung eyeshadow. So, ayan guys, abangan nyo. So, ayan na guys, nalagyan ko na ng eyebrow yung ano ko. So, ang next natin ay maglagay tayo ng foundation. So, lagyan na natin siya ng foundation. Mag-apply tayo ng brown. Ayan. Ito yung una kong ina-apply pag tuwing lagay ako ng eyeshadow. So, kailangan ko siyang apply ng brown. Ayan na guys, magamit tayo ng black. Mahilig kasi ako maglagay ng black sa mata ko. Ilagay natin siya dito sa gilid. Ayan na ka.
So, ayun na guys, natapos na yung tutorial makeup eyeshadow natin ngayon. So, I hope you like this video. And please subscribe my YouTube channel, Inday Kike Official. So, see you next vlog. Bye-bye!